Muli, good day sa inyo mga kamaestro. Gusto nyo bang malaman kung paano ang tama at maayos na preparasyon sa mga ganitong balot ng masilyahin o ganito kalaking mga trabaho? Halina't panoorin aktwal ang ating video tutorial upang sa gayon ay inyong masaksihan ng aktwal kung paano ang tamang proseso na ginagawa ng inyong kamaestro kung paano maibibigay at maayos na pulidong preparasyon sa ganito kalalaking mga trabaho. Halina't samahan nyo ang inyong kamaestro, panoorin ang ating mga pag-aaral sa video tutorial na ito. So ayan, magandang umaga sa inyo mga kamaestro. Muli, good day sa ating lahat. At eto po tayo ngayon muli sa ating trabaho o ating gagawin at pagkukunan ng kaalaman o pag-aaral. So ngayon mga kamaestro ay October 18, araw po ng Linggo. Ito pong ating ginagawa ngayon ay pang 11 days na po ngayon. So ayan. Kaya yan po kahapon, minasilyahan natin kahapon. Sinasabi sa inyo na nakaraan na marami pang mga sugat at mamasilyahan natin. At yan naman po yung mga maninipis na may guide code pa na puli green. So ibig sabihin po nun ay mga wave pa po yan na maninipis. Nakita nyo naman kung anong sunblock ang ating ginamit. Kaya hindi po natin maikakaila o maitatago na meron pang wave. Sa haba at lapad po niyan mga kamaestro, medyo hindi po natin makukuha ng madalian yan. Kaya po kailangan ay yun nga pong mga advice ko sa inyo sa mga nauna natin video pag-aaral, kung anong mga sanding block, kung anong lapad, kung anong haba, kung anong klase mga gagamiting liha sa umpisa at pangalawa na ating mga pagkakatam sa mga preparasyon sa pondo ng mga masilya ay tinuturo ko na po sa inyo ng maayos upang sa gayon ay bagya pa po siya. Pero hindi naman po kailangan maging perfect ito. Patandaan niyo po, hindi po kailangan ito na maging perfect. Nakamukha na ang classic car restoration. Kasi po, ang classic car restoration ay hindi po basta-basta mga sasakyan. Although na ito ay mga luma, totoo po yan, mga luma sila. Pero kung tawagin nga po ito ay classic car restoration, ibig po sabihin, mga special itong sasakyan. Mga luma na ginagawang bago. Para nang noon ay maibalik sa dati. Kinakarsyo po yung mga ganung klase na sasakyan. Kaya hindi po pwede yung trabaho dito ay although na ito almost 30 to 40% lang yung ginagawa nating trabaho preparation dito. Hindi ito katulad ng mga classic restoration na kailangan almost 100%. Ito po ay yung mga tinuturo ko sa inyo rito ay halos ng ganun nga po nasa mga 30 to 40% lamang ng klase o pamamaraan na sa classic restoration. Pero doon na po kayo magsisimula. Doon na po kayo magsisimula na matuto sa classical restoration kung paano. Sapagkat sa unang mga basic nito, yun po yung ginagawa sa classical restoration. Ang pagkakaiba lamang po nila, ito po ay kailangan matapos ng mabilis. Na hindi naman talagang kamukha nyo sa classical restoration. Hindi po kasi ito classical restoration. Kung ito po ay classical restoration, naabuti po ito ng 2 o 3 buwan na ako lang mag-isang gumagawa. Pero ito po ay customer car o company car ng ibang kumpanya, hawak namin. Kaya po inaapura namin. Pero ibinibigay din namin yung maayos sa trabaho. Hindi lamang katulad ng classic restoration. Tatandaan po ninyo yan. Sige po mga kamaestro, magsisimula na po tayo. Magmamasilya tayo uli. After nun, magliliha tayo na 220 ang gagamitin natin dyan. Sa mga ginamit natin na pinahira natin na masilya na yan. Tapos po nun, susundan natin siya ng 320. Tapos po noon, susundan natin siya ng 600 hanggang 800 na liha or 1,000. Pintura na po ang kasunod noon. Okay po mga kamaestro, till next video po tayo. So yan po mga kamaestro, naglagay po ako ng kung bagyong masilya dito sa malaking paleta. Hindi ko po titimplan lahat to kasi hindi naman po makakapal yung papahiran, maninipis lang. Huwag po kayo magtitimpla ng marami. Konti-konti lamang po. Naglagay lang po ako ng ganyang karami pero nakabukod po yan.
kukuha lang po ako ng konti, ilalagay ko rito, at saka ko ito yung mix. Ito po, kumbaga, nakagayak lang. Isa po yan sa paraan ko para yung trabaho ko maayos o mabilis. Hindi ako kuha ng kuha doon sa lagayan. Dito ko lang nilalagay para timpla na lang ako ng timpla. Pero inuunti-unti ko mulaw siya kasi mabilis tumigil sa mga masigla pag mainit. So ganyan po, isa po sa mga tips sa inyo. Isa po yan sa pamamaraan para mabilis ang trabaho. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. Tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight. We are heroes tonight.
So, ayan nga po mga kamaestro. Tulad ng sabi ko sa kanyo kanina, so, masilyahan natin yung mga dapat nating masilyahan. So, ayan, yung ibang part na hindi natin na masilyahan kahapon, na masilyahan na natin ngayon. Dalawang mano na manipis ang ginawa ko dyan, mga kamaestro. For sure na kung meron man na mahabulan pa, manipis na manipis na lang. Makuha na natin sa primer. Kasi liliahin natin ngayon yan, mga kamaestro. Yung sa ano na yan, liliahin natin yan ng 220. Yan yung mga may masilya na yan. 220 muna. Although na kaya naman yan ng 320. Yun nga lang, malakas sa liha. Madaling pupurol ang 320 kasi medyo makapal siya. So, ang gagawin natin, mga kamaestro, 220 muna po para medyo mabilis. After nating lihahin, diba, nilihahin natin ito ng 220, pantay na siya. Sure nang wala nang ano. Sigurado namang may iiwan o dyan kasi lahat na pinahira na yan. Mga wave po yan. Mga wave pa po. So, ginuguhitan na po. Nakita nyo naman, ginuguhitan natin. So, yun. Lilihahin muna natin siya. Yung mga bawat masilya na yan. Depende sa masilya. O masilya yung napakanipis naman kamukha noon. Eh, pwede na pong 320 yun, mga kamaestro. Ngayon, ito, talagang mga berdeng masilya na yan. Talagang 220 muna po ipangkatam natin. Tapos, 320. Sundan na natin ng 320. Ganun po gawin natin proseso lahat dyan. Ngayon, after pong matapos natin, bawa, nalihap po natin ito lang. Nalihap po natin ng 220 muli yan, tapos 320. Eh, nalihan na po natin dati ito ng 600. Yan, yung mga puti na yan. Nalihan na po natin ng 600 yan. Pwede na po natin siyang lihahin, mga kamaestro, ng 800 or 1,000. Bawat portion. So, malinaw po yan. Nalihan na 220. Masilya muna, 320. Para mawala sanding mark na 220. Sundan natin ang 600 dito. Pagkatalan ng 600, sundan na natin ang 800 or 1,000. Sige po mga kamaestro, ganyan po ang mga gagawin natin dyan proseso. Ha, tandaan po ninyo. I-review nyo lang yung video natin kung sakaling hindi nyo natandaan. Pass forward nyo lang po. Okay, salamat po. Till next video po tayo.